Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, Amen. kayapaan ng Panginoon na isumainyo. At sumainyo rin. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon. Mga kapatid, ialay po natin ang misang ito bilang sa sa pagpapasalamat ng ating mga Marian organizations. Ngayong tinuturing na kapistahan sa unang pagpapakita ng mahal na Birhen ng Fatima. Para sa special intentions ng Prime Group, Mayor June Ingente Tango, Karen Miranda Chan, Diane Tam Beltran, Kike Nair Bautista, Marites de la Cruz, Orlando de la Cruz, Christian Carmela, Catrina Balito, Maricor Macaruba, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Guillermo Barroa, Dr. Alvin Balatban. Para sa ating po mga medical frontliners, lalong-lalo ng mga doktor at medical staff na nakikibaka sa mga ospital, paglilingkod sa ating mga COVID patients. Para po sa lubusang kagalingan ni Father Mario Sol Gabriel, Father Alex Dizon, Norma Balatbat, Norma Cabrera, Roy Songco, Sing Garcia, Special Intensive Sister Daisy Diaz, Kabigting Sister San Cypress, California, Jao Kabigting Bondok, Cha de la Cruz, Telo Makapagal, Rain Bailon. Para po sa kagalingan ni Glo Paule at pagpapasalamat sa kapanganakan niya. Para po sa kalulatian ng kaluluwa ni Fausta Ines Rodel, Danilo, Brido Marieta, Oscar George, Maurino, at Reynaldo. Mga kapatid, para po tayo maging marapat na umarap sa banal na piging, ating pong Fausta at Ines. Mga kapatid, at Rodel. Mga kapatid, para po tayo maging marapat na umarap sa banal na piging, ating pagnilain, pagsisihan ng ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, nalubha ako nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang, kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako ipanalangin sa Panginoong ating Kaawan Diyos. tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin po tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo Panginoon, kaawaan mo kami. kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, kasihan mo kami ng iyong pagmamahal upang kaming nakabatid sa pagbabalita ng anghel tungkol sa pagkakatawang tao ng anak mo ay makapakinabang sa kanyang pagpapakasakit at pagkamatay sa krus. Sa pagsapit namin sa pagkabuhay niya sa langit, sa pamagitan niya kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Sino ka mang hahatol sa iba, wala kang maidadahilan. Sapagkat sa paghatol mo sa iba, hinahatulan mo rin ang iyong sarili. Palibhasa, ikaw na humahatol ay gumagawa rin ng gayon. Nalalaman nating makatarungan ng hatol ng Diyos laban sa mga gumagawa niyon. Akala mo ba'y makakaiwas ka sa hatol ng Diyos? Kung hatulan mo ang mga gumagawa ng mga maling gawaing ginagawa mo rin. O hinahamak mo ang Diyos sapagkat siya ay napakabuti, mapagpigil at mapagpaumanhin. Hindi mo ba alam na binibigyan ka niya ng pagkakataong magsisi at magbagong buhay? Kaya napakabuti niya sa iyo? Ngunit dahil sa katigasan ng iyong ulo at di pagsisisi, pinabibigat mo ang mga parusang ipapataw sa iyo sa pagpapahayag ng puot ng Diyos sa araw ng kanyang paghatol.
sapagkat siya ang gaganti sa lahat ng tao ayon sa kanyang mga gawa. Ang mga pagpapatuloy ng paggawa ng mabuti at paghahangad ng karangalan, kadakilaan at kawalang kamatayan ay bibigyan niya ng buhay na walang hanggan. Datapwat matinding galit at puot ang babagsak sa mga lumilikha ng pagkabahabahagi at ayaw sumunod sa katotohanan, kundi sa kalikuan. Paghihirap at kapighatian ang daranasin ng bawat gumagawa ng masama. Una ang mga Hudyo at gayon din ang mga Griego. Ngunit karangalan, kapurihan at kapayapaan ang tatamuhin ng bawat gumagawa ng mabuti. Una ang mga Hudyo, gayon din ang mga Griego. Sapagkat ang Diyos ay di nagtatangi. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. O Diyos, ang Diyos ay may gantimpala sa may mabuting gawa. Ang Diyos ay may gantimpala sa may mabuting gawa. Sa Diyos lamang ako tanging umaasa. Ang kaligtas ay nagbubuhat sa Kanya. Tanging siya lamang ang tagapagligtas, tagapagtanggol ko at aking kalasag. Akin ang tagumpay sa lahat ng oras. Ang Diyos ay may gantimpala sa may mabubuting gawa. Tanging sa Diyos lang ako umaasa. Ang aking pag-asa ay tanging nasa Kanya. Tanging siya lamang ang tagapagligtas, tagapagtanggol ko at aking kalasag. Akin ang tagumpay sa lahat ng oras. Ang Diyos ay may gantimpala sa mabubuting gawa. Mga kababayan, sa lahat ng oras, magtiwala sa Diyos na Kanyang ilagak. Ang iyong pasaning ngayon tinaranas, siya ang kublihan at sa ating lunas. Ang Diyos ay may gantimpala sa may mabubuting gawa. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo Ang rin. mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon yun, sinabi ni Jesus, kawawa kayo mga Pariseyo. Ibinibigay ninyo ang ikapunang yerba buena, ng ruda, at ng iba pang gulayin. Ngunit kinaliligtaan ninyo ang katarungan at ang pag-ibig ng Diyos. Tamang gawin ninyo ito, ngunit huwag naman ninyong kaliligtaang gawin ng mga iba. Kawawa kayo mga Pariseo, sapagkat ang ibig ninyo ay ang mga tanging luklukan sa mga sinagoga at mga pagpupugayan kayo sa mga liwasang bayan. Sa aba ninyo, sapagkat para kayong mga libingang walang tanda at nalalakaran ng mga tao nang hindi nila nalalaman. Sinabi sa kanya ng isa sa mga dalubhasa sa kautusan, Guro, sa sinabi mong iyan, pati kami kinukutya mo. At sinagot siya ni Jesus, kawawa rin kayo mga dalubhasa sa kautusan, sapagkat pinapapasan ninyo sa mga tao ang mga mabibigat na dalahin, ngunit di daliri ayaw ninyong igalaw sa pagdadala ng mga iyon. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Makikita po natin, mga kapatid, sa Ebanghelyo natin ngayon, kung paano ang Panginoong Hesukristo ay nag-remind sa mga Pariseo at mga Eskriba, mga taong dalubhasa sa kanilang pananampalataya at dalubhasa sa kanilang mismong mga batas. He reminded them, pinalalahanan sila sa kanilang mga ugali dahil sa kanilang kapangyarihan, dahil nga sila'y dalubhasa sa
pananampalataya, mga pari, may kapangyarihan, nasa poder, ay kala mo kung sino. Namimili ng upuan, gusto sila ipinupugayan, gusto sila laging nasusunod, gusto sila lagi ang yumuyuko lahat ng tao sa kanila. Mga dalubhasa sa batas. Gusto sila ang pinupugayan, gusto sila ang laging tama dahil hawak nilang batas, dahil marurunong sila, dahil dalubhasa sila. Gusto nila ay pinupugayan sila, at como marurunong sila, ay hawak nila ang kapangyarihan, hawak nila ang katotohanan. Como marunong sila, dalubhasa sa batas, ang nasa isip nila ay sila ang laging tama o sila lamang ang tama at dapat sundin. Napakalungkot po, no? Ikaw lang ang tama, ikaw lang ang dapat sundin. Kasi marunong ka eh. Kasi dalubhasa ka sa batas. Kasi alam mo lahat. Kaya ikaw lang ang authority. Ikaw lang ang masusunod. Ikaw lang ang may alam. Napakakawawa naman ng mga ignorante. Napakakawawa naman ng mga walang alam. O ng mga napakakawawa naman ng mga taong simple ang pag-iisip. Pero tandaan po natin, anong sinabi ng Panginoon? Siya ay nagpapakita sa mga taong for the meek and gentle of heart. Mga taong simple ang pag-iisip. Mga taong, sa mga taong walang alam tungkol sa mga bagay-bagay dito sa mundo. To the innocent and gentle of heart, doon nagpapakita ang Panginoon. At siya naman pong tama. Siya namang tunay. Kapag tayo nagkakaroon ng karunungan, kapag tayo marunong, kapag tayo dalubhasa, kapag tayo magaling, ay kung minsan ay napapaikot natin ang isipan ng mga tao, gaya po ng ginagawa ng maraming pariseyo at mga eskriba. Pinapaikot nila ang batas o pinapaikot nila mismo ang mga isipan ng mga tao. For what? For them to control them. For them to be able to control them. They were using their power. They were using their knowledge. They were using their intelligence para po kontrolin ang ibang tao. Minsan po meron akong naranasan. Isang siguro medyo kulang sa pag-iisip yung tao. Kulang sa pag-iisip. Tapos may nagawa siyang pagkakamali, konting pagkakamali, o sabihin mo ng malaking pagkakamali. Tapos, dun sa ginawa niya ng pagkakamali, kunwari si Pedro, anong ginawa ni Pedro? Pinaikot-ikot niya yung kaisipan ng tao, na in such a way na na-stress yung tao, na-stress. In such a way na naging sunod-sunuran sa kanya yung tao. Dahil pinaikot yung sitwasyon, up to the point na parang nahaharas na yung tao, up to the point na na-abuse na yung tao dun sa kanyang mismong kamangmangan. Kung titignan nyo, sino nun ang nakagawa ng kasalanan? Sino nun ang masama? Yung taong mangmang? O itong taong nagpapaikot, pinaikot-ikot ang mga bagay-bagay at mga katotohanan, pinalipit, twisted the truths, pinaikot-ikot ang katotohanan para matakot, maharas,
may stress yung tao. Sabi ko nga, pagpapasalamat ko, hindi nagpakamatay yung tao. Kasi kung dun sa stress na inabot niya, dahil sa pinaikot-ikot nitong Pedro, ang sitwasyon at ang pag-iisip ng tao, ay pwedeng magpakamatay. Pwedeng magpakamatay. Lalo na kung hanggang dun lamang ang abot ng kanyang pag-iisip. Lalo na kung hanggang dun lamang ang abot ng kanyang pag-iisip. Isang panawagan po ito sa atin, mga kapatid. Oo, nag-aaral po tayo. Oo, pinapalaki tayo, pinapaaral tayo, pinaaral tayo ng mga magulang natin para tayo matuto. Pero sana magamit natin ang ating natutunan, ang ating katalinuhan sa tamang paraan. Sa pagtulong sa ating kapwa. At hindi para paikutin at para ibagsak at para pahirapan ang ating kapwa-tao. Let us use our knowledge, our God-given intelligence for the goodness of other people, that we may use it para tulungan ang ibang tao at hindi para gipitin, paikutin, yurakan ang pagkatao ng iba dahil lamang sa tayo ay marunong, dahil lamang sa tayo ay magaling, dahil lamang sa tayo ay dalubhasa. May mga taong ganyan. Feeling nila marunong sila. At dahil sa karunungan nila, hindi na sila pwedeng magkamali. Dahil sa karunungan nila, sila lang ang tama. They have a monopoly of what is right and what is good. No. No. Blessed are the meek. Blessed are the innocent. Dahil sa kanila, nagpapakita ang Diyos. Amen. Manalangin kayo mga kapatid na ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha sa paggunita namin sa mahal na Birhen, inihiling namin ang aming paghahain ay lakipan mo ng kapupunan upang kami maging handog na ikinalulugod mo kailanman sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo. Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo Itasin niyo rin. yung puso't diwa. Itinaas na namin sa Pasalamatan Panginoon. natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay Ama pasalamatan. naming mga pangyarihan, tunay kang marapat na kaya aming pasalamatan. Bukod mong pinagpalang maging ina ng Jesucristo, ang mahal na bireng nagpupulit, nagagalak sa iyo.
Ikaw ang gumawa ng tanang dakilang bagay. Ikaw ang lumilingap sa lahat ng kailanman. Nilingap mong mahal na Birhen Fatima bilang iyong abang alipin na iyong binigyan ng tungkuling lukmalinga sa anak mong manunubos sa amin. Kaya kaisa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa ng walang umpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan, Santo. Santo, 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 Panginoon Diyos na makapangyarihan, napupunuan langit at lupa ng kaluwalhatian mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kahit sa pamagitan ng Espiritu, kayo pong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog ay nawakan niyang tinapay, pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niya yun, inabot sa kanyang mga alagad at ang wika. Tanggapin ninyo lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na may handog para sa inyo. Gayun din naman matapos ang apunay nawa kanyang kalis muli, kanyang pinasalamatan. Inabot yun sa kanyang mga lagad at ang wika, tanggapin yung lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ibubuhos para sa inyo at para sa tananpas kapag papatawad ng mga kasalanan. Gawin yung lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo ay babalik. Ang mga ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinaalay namin sa iyo ang tinapay, nagbibigay buhay at ang kalis ang kakalon ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami ang minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo, mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mong simbahang laganap sa buong daigdig at pasusin mo po kami sa pag-ibig. Kaysa ni Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo, yung merito ng taon ng kaparihan at lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan, pagdapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos. Kaysa ni San Jose, ang kanyang esposo. Kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal. Lalong-lalo na ang mga pinagkitaan ng mahal na Birhen ng Fatima. Lucia, Sinta, Francisco. Namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawala ng pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng anak ng aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanyang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos, ang mga pangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya, tayo po'y manalangin sa Ama nating nasa langit. Namin sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at yadya mo kami sa
iyo ang kaharian, kapangyarihan at kapurihan, ngayon at magpakailanman. Ngayon at magpakailanman. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungin mo kami pananampalataya at ang pagkakasala, pagkalooban mo kami ng kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayin po tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Kordero ng Diyos. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan sa libutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan sa libutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan sa libutan, pagkaloob mo sa amin ng kapayapaan. Ang kapatid, ito si Kristo, ang Kordero ng Diyos na mapagmahal sa atin. Ang Diyos na ating ginigiliw sa kababaan ng ating mga kalooban. Mapalad tayong tumatanggap sa Kanya, sa Kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggamin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng spiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Amen.
rosaryo mong hawak namin at awit-awit ang Ave Maria. Puspos ka ng diwang banal, dinggin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit. Oratio Imperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng maraming buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipag-adya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa karamdaman at kamatayan. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatag hinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa. Makamtanawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, walang pasanawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at magbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ang Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipag-adya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Mahal na Birhen, mapagpagaling sa may sakit. Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. San Juan Pablo II, Panalangin mo kami. Santa Teresa ng Calcutta, Panalangin mo kami. Santo Padre Pio ng Petralcina, Panalangin mo kami. San Serapion, Panalangin mo kami. San Pedro Nolasco, Panalangin mo kami. aming ina at patrona Nuestra Señora de la Merced. Ipanalangin mo kami. Manalangin tayo. Atin pong ipanalangin lalong-lalo na ang ating mga kapatid na naging biktima ng bagyong Maring sa norte. Ama naming mapagmahal, ang mga nagsasalo, ang aming pagsasalo sa ayong nagbibigay buhay sa paggunita namin sa mahal na ina ng iyong anak. Ang mahal na ina ng Fatima ay magdulot nawa sa amin ng iyong kagandaang loob upang lagi naming matamang iyong paglingap sa pamagitan sa Kristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Hail Mary, Spirit. full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our Behold the death. handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy Hail Mary, word. full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at And the the hour of Word our of sweet death. flesh. And dwelt Hail among Mary, full of us. grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mary, Mother of God. That we may be made worthy of the promises of We Christ. pray. For we beseech you, Lord, to grace into our hearts, that we to whom the incarnation of Christ your Son was made known with the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord.
Amen. Glory to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be. Glory to world the Father, without to end. the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall Glory be. to the world Father, to without the end. Son, and the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be. world without Our end. Lady of Amen. Fatima, Pray for may us. the Father, Son, the Holy Spirit. Amen. The Lord be with you. And with May yours. Almighty God bless you and keep you, the Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Amen. Magandang gabi sa inyo lahat. Maraming salamat. Magandang gabi rin po. Ako'y nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Puso ko'y nagpupuri sa Panginoon.